Magandang gabi po, boss. Magandang gabi din sa'yo, sir. Ang salamat sa patamsak natin diyan.
Triplet Salmero. Salamat po, salamat sa pagpunta. At syempre, salamat din sa pa-thumbs up. Triplets, salamat sa pagbisita. Mega mega love shoutout.
Ayan si Insyong Rabulan at si Triplets naglapag ng kani-kaning bahay. John Tricks TV. Miguel Love, shout out. Hashtag 45LS. Si Insyong Rabulan. Yun. May harang, may paharang. Pagkagising sa umaga, tulibig ang yan is harang ay nasa gitna.
Isyong Rabulan dahil sa'yo, sabi ni Pasukli na lang, sabi ni Triplet Silmaro. Yan, pasensya naman. Mahina yung internet natin ngayon.
Yan, hi host Malo. AP Vlogs. Mega love shoutout po Malo. Tamsak, salamat po sa patamsak yan. Hirap na siya sa pag-akyat. Madali na siya. Hirap na siya sa pag-akyat. Madali na siya. Madali na siya. May feedback. Ito patamsak lang. Sige po, sige po.
Mhm.
Ayan, shout out po, Ronel Mokoro. May jacket ka na po. Bakit biglang nawala Ronel Mokor? Bakit nawala yung ano mo? Bakit nawala yung jacket mo? Ayan. Pa-comment nga ulit. Nawala yung jacket mo. Ronel Mokoro. Ayan, ayan. Meron na. Ayan, puntahan kita. Tingnan ko yung ano. Kung ayaw maglapag. Iba yung lumabas. Ronel. Ayan, tingnan na. Ito na. Ayan, 58 pa lang. 58 pa lang yung ano mo, yung saging mo. Ronel. O ano ba to? Ano mo ba to? Ninja mo ba? Ah, 58 pa lang. 58 pa nga. Sige, sige, sige. Dagdagan natin.
Kailangan ang video mo copyright ka dito. Wait lang. Yung sarili mo dapat dito sa dito. Straight X where your head on my shoulder. Ayan ah. Ito na. Yan, di ako copyright niyan, haha. Hindi, itong sa ano, sa Wish. Hindi ka ba dito ma-copyright? Ah, gano'n. Ronel, search mo yan. Random kami. Ah, dito sa YT. Ah, gano'n.
Ayan, bakit dito sa ano, isa kong ano, ayan binaba ni ano, ni Arlene Marco yung ano, yung link ng channel mo para madali madikitan. Huwag na po kayo sa'kin, ha? Ah, bakit po? I see. Dito ako sa channel niya na. Ay, tingnan ko nga. Arika, lyrical yan. Search mo yan. Random kami sa channel niyan. Ah, ganun ba? Di ko kasi maintindihan kanina. Duty sa dito sa YT. Sige po. Bye! Live muna ako sa music sa page ko. Sige po. Salamat! Salamat po sa support, ha.
Hmm.